Pwede pala susunod na live. Sa mga nagbabalak na dayahin si BBM, humandala kayo. Hindi kayo makakaligtas sa amin. T-shirt marami. Pagawa kayo. Lahat po ito, volunteer, wala po itong bayad. Walang bayad to. Volunteer lang to. Dinukot po namin ng lahat ng sarili namin buka, kahit butas na. Gugutom pa. Ano na yung motor mo? Kaya ka nang tabi ko. Give it to me like Wala, nandun yung motor. Walang holder eh. May lagay. I love you. Give it to me like give it to me like BBM supporters ng Pangasinan. give it to me like I love you.
Madami, haba. I love you. Yan. Give it to me like. Yes, sir. I love you. Give it to me like. Naku, siguro. Give it to me like. PBM! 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 I love you. Give it to me like. Solid! Solid ang Pangasinan! I love you.
Ang saya. Iba talaga pag mahal ka ng tao. Mahal na mahal ka namin, BBM. Give it to me like I love you. BBM! BBM! BBM lang sa kalam! Give it to me like I love you. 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 Give it to me like